Hi guys! This is Kaloy and welcome back to my channel. So for today's video, syempre meron na naman tayong i-review na product. So na-miss ko kayo kasi almost 1 week or more than 1 week akong hindi nakapag-upload kasi nga sobrang na-busy ako sa school and also may mga circumstances. Na hindi ako nakapag-review tulad ng nagpabunot ako ng ngipin so namagapa siya, hindi ako makapagsalita ng maayos. Also, dapat i-review ko na to nung nakaraan kaso meron akong tumubong pimples. So, nawala siya. Tapos, sabi ko, bukas i-review ko to. And, ayan na naman siya. Tumubo na naman siya. And, wala siyang pakundangan, guys. Gusto niya talaga lumabas kapag magbablog ako. Pero ngayon, kahit na may pimples tayo, i-review natin itong Ever Organics Papaya Soothing Gel. So, kung nanonood ka na dito sa channel ko, dati pa, mahilig talaga ako sa mga soothing gels and love na love ko sila kasi nga ginagamit ko sila sa mukha ko, also sa body ko, and super ganda nila sa akin. Sobrang effective ng mga soothing gels sa akin kasi nga nagagamit ko sila all over my body and walang tapon sa mga soothing gels sa akin. Kung hindi gumana sa mukha, ginagamit ko sila sa may katawan ko. So ngayon, ito ang Ever Organics Papaya Soothing Gel. So pinadala sa akin to ng Hello Glow. Hindi ko alam, meron yatang partnership yung Ever Organics or Hello Glow or isa lang yung may-ari sa dalawang brand na iyon. Pero ito ay hindi ko to binili, binigay lang sa akin to, pero hindi ako bayad dito. Binigay nila sa akin to kapalit ng aking honest review. Kaya na masasabihin ko sa inyo yung pinaka-honest review ko sa product na ito. So, let's start! So, sinabi ko na nga kanina na hindi ito yung unang beses na gagamit ako ng soothing gel kasi nakagamit na ako ng soothing gels from Lux Organics and also Nature Republic. Nakagamit na ako ng aloe vera snail, rose water. Pero ngayon, first time ko lang marinig itong papaya soothing gel. Kasi 'di ba iba't ibang variant 'yan, may tomato, may Jejo Aloe Ice, pero ito kakaiba siya kasi papaya. So, papaya matagal na siyang kilala bilang ingredients sa pagpapaputi ng balat, 'di ba? Meron nga tayong papaya soap, meron tayong papaya lotion, pero iba pang ginagawa ng papaya is aside from nakakapagpaputi, nakakapagpatanggal din siya ng mga hyperpigmentations sa balat natin, then also nakakapagpa-moisturize din siya. So ngayon, ano ba yung pinagkaiba ng papaya soothing gel na to sa iba pang mga papaya products? So this is a soothing gel nga, meaning this is a gel na pang-moisturize ng ating balat tulad ng iba pang mga soothing gels. Para mawala yung ating redness, yung irritation, gumagamit tayo ng mga soothing gels. Itong gel na to, aside from soothing siya, ang pinaka-main goal niya din is para mapaputi ang ating balat. Kaya nakalagay dito, this is a whitening soothing gel kasi meron itong niacinamide and also hyaluronic acid. Yung niacinamide, all-time favorite na siya ngayon kasi nga ang dami niyang benefits. Nakakapagpaputi siya ng balat, nakakapagpatanggal siya ng hyperpigmentations, nakakapagpa-moisturize at nakakapagpaganda ng texture ng ating skin. Also, sinamahan pa ng hyaluronic acid na mabisang ingredient para mapamoisturize yung balat natin. Also, para makapagbigay ng hydration sa may mga natutuyot nating balat. So, iyon yung mga ilan sa mga main ingredients niya. Niacinamide, hyaluronic acid, and syempre, papaya extracts yung pinaka-highlight ng product na ito. Itong soothing gel na to, nakakapagpa-gentle exfoliate siya. So, meaning na pagbabalat niya yung mukha natin pero hindi nagbabakbak, hindi tayo mai-irritate. Through that, mapapaputi niya yung balat natin. And since meron itong hyaluronic acid, hindi magdadry yung balat natin kasi aside from nag-exfoliate yung balat natin, nahahydrate niya din ito. So, itong product na to, nagamit ko na siya for 3 weeks or 4 weeks. Hindi ko kasi nabilang kung kailan ko siya nasimulan. And hanggang ngayon, ginagamit ko pa din siya. Ganito pala yung laman niya, guys. Di ko napakita. So, meron siyang takip. Tapos, meron pa siyang takip dito. Sumama lang. Wala siyang kasamang spatula. Unlike the other brand, meron na siyang spatula na kasama kasi mas hygienic gamitin kapag may spatula. Pero hindi ko naman naging problema yun kasi madami na akong spatula dito galing sa ibang mga products na nireview ko. So, ito siya. Soothing gel. Ayan, kita nyo naman, konting-konti na lang yung laman kasi hindi ko lang siya ginagamit sa mukha ko, ginagamit ko din siya sa may katawan ko. And yung amoy niya is papaya, amoy papaya siya, pero itong product na to also meron siyang fragrance. Kung kayo ay may sensitivity or nai-irritate kayo sa mga products na may fragrance, mag-patch test muna kayo kapag gagamit kayo nito. So ngayon, papakita ko na sa inyo yung mga naging experience ko. Let's watch this. Hello guys, so after 1 week ng paggamit ko ng Ever Organics Papaya Soothing Gel, ito na yung current situation ng mukha ko. And nakita nyo ba kung nasutin or hindi? Pero ngayon gagamitin ko lang ulit siya. So as you can see, konti na lang din yung laman niya. Nakakalahati ko na, almost half na yung nagagamit ko. Kasi nga hindi ko lang siya sa mukha ginagamit, pati na rin sa katawan. Super nag-enjoy ako sa paggamit ng product na to kasi hindi ako nakaramdam ng irritation kahit na meron siyang fragrance. And also wala din akong redness na naramdaman. So gagamitin ko lang siya sa mukha ko. So, ayun guys, abangan nyo yung susunod na updates ko sa paggamit ng papaya soothing gel ng Ever Organic. So, yun lang guys. So yun guys, yung mga naging experience ko sa paggamit ng product na yon. Ito ngayon yung current situation ng mukha ko. Meron lang tayong pimples dito. Ayan yung current situation ng mukha ko. Masasabi ko is effective talaga siya. Like the other soothing gels na nagamit ko, ganun din yung effect niya. Ang pinagkaiba lang nito is may brightening effect siya. Kasi nga meron siyang papaya extract and also meron siyang niacinamide. And yung feeling kapag ginamit ko siya, after siguro ma-absorb ng mukha natin itong product na to, medyo malagkit siya guys, pero wala naman na sa akin kung malagkit or hindi kasi gabi ko naman siya ginagamit, and kapag morning gumagamit ako ng sunscreen, and yung sunscreen na ginagamit ko is hindi malagkit. Also minsan ginagamit ko siya as moisturizer na din kasi minsan napapagod yung balat ko sa mga heavy creams. Kahit na may dry skin ako, minsan kapag ginagamit ko mga heavy creams, nai-irritate din ako, hindi ako comfortable kapag puro ganun lang yung ginagamit ko. Minsan, ito na yung ginagamit ko, moisturizer. Baka sasabihin nyo na naman, porque soothing gel, hindi na pwedeng gamitin moisturizer. Nasa balat nyo yan guys. Also, meron naman siya moisturizing ingredients, kaya okay na okay tong gamitin as moisturizer, lalo na sa mga oily skin dyan. Kaso sa whitening guys, hindi siya ganon kadali, ka-instant makikita. Gradually mo siya makikita. Siyempre kapag ginamit mo to araw-araw sa loob na mahabang panahon, doon mo makikita yung whitening result. Ginagamit ko siya sa katawan ko, especially on my back, kasi tinutubuan ako doon ng pimples. And also meron akong mga dark marks sa aking likod. Ibablog ko din yun soon kapag naging effective yung mga products na ginagamit ko. So, abangan nyo yun. Pero ito, ginagamit ko nga siya sa likod ko for my marks sa likod, yung mga pimple marks. Also, sa mukha ko, ginagamit ko siya. Though, ayan, wala naman akong gaanong pimple marks nung sinimulan kong gamitan ito. Kaya naman, thankfully, hindi ako na-irritate sa kanya, hindi ako tinigyawat na malala sa kanya. Meron lang mga pimples dito. All in all, nagustuhan ko tong product na to kasi ang ganda ng ingredients. May niacinamide, hyaluronic acid, and papaya extract. Okay na okay siya, tapos budget-friendly lang siya kasi yung ganito kalaki, 300 ml, this is only 188 pesos. Isa to sa mga pinakamurang soothing gels na mabibili natin sa market. Mabibili nyo to sa Watsons, sa Shopee, ilalagay ko na lang yung link sa baba. Guys, ang ganda nito. Nakita nyo naman yung results sa akin. And super may recommend ko to. Lalo na sa mga gustong magpaputi, gustong magpasutin ng balat, na irritate yung balat nyo, or ayun, may redness kayo. Okay na okay to kasi matatanggal niya yung mga yon. Kasi nga, guys, sa redness, kasi nagdagat kami nung nakaraan, ginamit ko to. Syempre may sunburn pa tayo noon kahit naka-sunscreen tayo. And ginamit ko ito para mawala yung redness ko. And tara, nawala talaga guys. I really recommend this one. So guys, dito na nagtatapos ang video na to. Sana meron kayong natutunan, and kung meron kayong questions, suggestions, and recommendations, kung meron kayong video na gustong ipagawa sa akin, just comment down below. Thanks for watching.